So, yeah, start. So, para po ito sa mga small content creator kagaya ko. Yeah, I know I only got 300 plus subscribers, pero Sino nagsabi hindi ako pwede magbigay ng advice? sa mga gumagawa ng mga content dyan, dito sa YouTube, so huwag lang kayong sumuko. Isipin nyo yung goal nyo, kaya gumawa kayo ng channel. So, yung mga alam ko, kagaya rin sa akin, naghahanap ng mga group chat, ng group sa Facebook para magpagpalitan ng subscribers. So, gawin nyo yung dapat yung gawin. Maging loyal kayo. Halimbawa, 3 minutes, gawin nyo. Like, subscribe, comment, gawin nyo yun. Huwag kayong sumuko. Tapos, kung pwede, kung wala namang ibang ginagawa, gawin nyo yun oras-oras. Hindi yan aabot ng ilang taon o ilang buwan. Aabot agad ng 1K yung subscribers mo. So ito, huwag kang panghihinaan ng loob gumawa ng content. Isipin mo yung mga pinaghirapan mo. Nag-edit ka ng ilang oras, napagod ka, o kung ano pang naisip mong ideya. Kung masasayang yan, walang mararating yung pagod mo. Kaya yung mga small YouTubers yan, huwag kayong sumuko. So ito, para ito sa mga sa mga pinanghihinaanan ng loob gumawa ng content. So sa watch hours, kung sa watch hours, siguruhin nyo din na sana gawin nyo naman maganda yung video, yung quality, siyempre yung editing, tapos kung sakali lagyan nyo ng magandang basta isipin nyo na dapat mag-enjoy rin yung mga manonood, kasi para kung hindi lang sila ma-enjoy, kumbaga manood talaga sila yung parang intention nilang manood, hindi intention para makipagpalitan lang ng views o makipagpalitan ng subscriber. Ganun yun, para kusa na silang manood sa inyo araw-araw sa channel ko. So hindi ko sinasabi na basta susunod, tapos kung narating mo na yung gusto mo. Halimbawa, nakaabot ka na ng 1K subscribers, tapos pasok na yung watch hours mo sa YouTube. So ano ba ang balak mong gawin? So ipagpatuloy mo lang yan. Kasi mahirap ang buhay ngayon. Gawin mong gawin mong trabaho yung YouTube, o kaya kung papalipas oras mo lang yan, pwede rin. At least kumikita ka. Ako, I'm not here for fame. I'm here for money. Joke lang. Hindi. Yun. So, yun na. 3 minutes. Para lang to sa mga small creator, YouTubers. So, mararating nyo rin yung mga gusto nyo. God bless and good luck. Kaya sa mga matagpalan dyan ng memes, kung tumama mo sa page na Apunan Ning Lapang Content, ilag ko sa description itong link. Madali na mag-Valentine, kaya dapat trend man ngun yan ang tibuhon ng memes. Itong zombie apologize, tapos itong pang sad boy, madali na. So naghanap ng umbrelo, mami review ako.